Isa-isang nagtungo sa open grounds ang mga miyembro ng kapulisan at non-uniform personnel ng La Union Police Provincial Office sa San Fernando City, La Union. Suot nila ang kanilang mga protective gear. Bahagi lamang ang eksenang ito sa nationwide earthquake drill. Importanteng isa puso ang nasabing paghahanda sakaling dumating ang hindi inaasahang pagtama ng malakas na lindol na kamakailan ay naranasan din sa Luzon, Visayas at maging Mindanao. Safe po tayong pumasok. Makirescue na po, ma'am, sir. Ang mga tagapagpatupad ng batas din ang dapat maging ehemplo sa pagsunod sa tamang pagtugon sakaling may lindol. So makita naman natin yung mga personnels natin including from the separate unit and the mga nandito sa loob ng kampo, well participated sila at nakita natin na very serious sila dito sa activities na to. Kasi alam naman natin na earthquake is unpredictable. So marami tayong naramdaman nun sa ibang lugar na nag-earthquake. So ipina-input natin sa ating mga personnel na gawin nating makatotohanan itong earthquake drill na to. Ito po yung ginagawa natin para ma-assure po natin na handa po ang lahat kung sakasakali na lumindol ng malakas sa ating probinsya. Mayroon po kasi tayong fault line dito sa La Union. Kung sakasakaling gumalaw, magkakaroon po ng mapinsalang lindol. May simulation naman sa provincial capital kung saan nirespondihan ang kunwari biktima ng lindol. Naging agaran din ang pagtugon. Ang mga empleyado ng gobyerno ang mga nananatili sa mga malalaki at matataas na gusali. Kaya mas malaki ang tsansa rin ng disgrasya kung hindi alam ang paraan para mailigtas ang sarili sa lindol. Kita naman ang pakikiisa ng bawat empleyado sa nasabing aktibidad. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.